morning mga karay. So patrol niya dito sa Agwadahan. So tara, let's go mga karay. Pasada tayo. May bakasyon na mga karay. Kaya sa tinatin mo yan. Mamasada kayo. So ayan, nagpakit sa BC. So bali mga karay, ang BC sa ako pinisila sa Agwadahan. Tara, let's go mga karay. Ngatokit. Sa mga taga-adihan, shoutout sa iyo mga taga-barangay Agwadahan, Tawarnon, Samar. Good morning, Big Bens. Yan. So pasado mga kamakot sila dyan mga agyan mga karay. Ayun siya diyan yung likuan niya, pitukang manong. Grabe lang sa mga likuan niya di mga kawaray. Ipailaron na diyan. Grabe ang kurbada. Kaya lang. Oh, yun. Kaulat sa mga kawaray. Ito ma'am, tay. Ha? Ayan. Grabe ba? Sa mga taga rito mga kawaray. Ayan. Kita nyo ang lugar nyo. Ngayon, pababa tayo ngayon. Malapit na tayo sa Parayo. Parayo. Nagpahingan lagi dito. Mamingaw na dito mga kawaray. Di parang kagabi mga kawaray na atabul kaya tao. So aros waray maparatingan. Pag-ibig ko ay langit. So ililip ko pa na kapag mga kawaray. Saan barangay Agwadahan. Ayun siya dito. Ay, grabe ang tagkas ato, ilaw pa. Grabe nga tagkas ato, mga kawaray, ilaw pa. Grabe na. Nalagin mga kawaray yan, mga matagkaso na yan. Mahimuntay na niya dilig. Ay mga kawaray yan, nakitsulod sa poblasyon. So, malimutak, mga kawaray, mga matagkasan. Yan, kita tagyapon, tagyapon mga kabububog na. Mga kawaray. May misa, ang Katimala misa. So yun, shoutout sa mga barangay Agwadahan. Tawarnon, Samar. Pista na, happy pa. Sa kapaso, mamamatron. Sabi na ako, mag-spend ng okasyon. Wala. Katake. So, madali mo lang mga oray. Jadi yan, exit point na yung mga maray. Hindi mo pula ka. At awitin, iiwanan sa'yo, alaala. Grabe yun. So ayan mga kawaray, so kasi siya diyang kamingaw. Ay, iiwas na diba? Alaala. Mga kawaray yan. Grabe tayo. Aban. Grabe na. Ang patron. Kami na po may lokasyon. Karasa sa litson. Karasa sa litson. Oh. Grabe, pakiyan tayo ngayon. Yan. Ito mga kawaray, at yun yung nangagian. Bali, nilibot ko lang mga kawaray ko. Nano kapaisay ang lugar na Agwadahan. Yan. So, pa-exit point na rin mga kawaray liwat. So, bali, tika ni sa walay, bilang mga kawaray. So, maligit sa easy. So, mga inis yan, sakop liwat sa Agwadahan mga kawaray. Ayan. Nakikita nyo ang daan. Shoutout sa inyo mga waray. Mga waray nun, yung magpatuloy nun. So, dyan na, bispiras lang sa dili sa Kagaasan. Yan. Hindi naliwat kita rin yung mga waray. Hindi mga waray, masulod din sa buwan. Diba? Ito sa yan. May nandisi mga waray. Sa akong saan Agwadahan. Motorist vlog mga waray. Yan. Kaluwag ang BGC at mga waray. Laman mga waray, mga mamamatron nga din. Nakabit yung mga waray, kami tao. So ang karuyan nga sa mga tao, mamamatron sila, ispiras, kasi sadya na mga daw, nadiri sila kayo, papasok mo. Kaya ako mga uwi sa mga lipunan. So inakit, kakasakit mga waray. Nakikita ko nila gabi.
Okay, nasa isip na yun. Nandun ang isip mga kawaray. Going back to the town. Lawak. Grabe. Sobrang saya. Sobrang legit. So, syempre, kaya tayo. Thank you for watching mga kawaray. See you!